movie, sa lahat ng ating mga coordinators at sa assistant pastors. Magandang gabi po sa ating lahat. Amen. Iti lubong kakabsat ket celebraran da iti araw ng mga puso. Amen. Ngem datayo nga Kristiyano kabsat. Inaldaw tayo nga marikrik na iti panagayat iti apo kada tayo kabsat. Amen. Tumakder tayo amin kabsat, dawatik nga tumakder tayo amin, tarugyanan tayo, dati nga prayer meeting tayo, nga panangdaydayaw iti apo through singing. Amen. Praise the Lord. Our first song, He's Still Working on Me. Amen. Let's begin the chorus. Ready? He's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and Jupiter and Mars. How loving and patient he must be. He's still working on me. First verse. There really ought to be a sign upon my heart. Don't judge me yet, there's an unfinished part. But I'll be perfect just according to his plan, fashioned by the master's loving hand. Chorus! He's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and Jupiter and Mars. How loving and patient he must be. He's still working on me. Last verse. In the mirror of his word, reflections that I see makes me wonder why he never gave up on me. He loves me as I am and help me when I pray. Remember he's the potter, I'm the clay. Chorus! He's still working on me, amen, to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and Jupiter and Mars. How loving and patient he must be. He's still working. One more time, the chorus now. He's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and Jupiter and Mars. How loving and patient he must be. He's still working on me. Amen. Our next song, He Abides. Amen. He abides. May isang ebidensya nga ti Apo agtrab-trabaho at babiyag tayo kapsat because He abides in us. Amen. First verse now. I'm rejoicing night and day as I walk the narrow way, for the hand of God in all my life I see. And the reason of my bliss, yes, the secret all is this, that the Comforter abides with me. He abides, He abides, hallelujah, He abides with me. I'm rejoicing night and day as I walk the narrow way, for the Comforter abides with me. Second verse. Once my heart was full of sin, once I had no peace within, till I heard how Jesus died upon the tree. Then I fell down at his feet, and there came a peace so sweet. Now the Comforter abides with me. Praise the Lord. He abides, He abides, hallelujah, He abides with me. I'm rejoicing night and day as I walk the narrow way, for the Comforter abides with me. Third verse. He is with me everywhere and He knows my every care. I'm as happy as a bird and just as free. Praise the Lord. For the Spirit has control, Jesus satisfies my soul, since the Comforter abides with me. Chorus. He abides, He abides, hallelujah, He abides with me.
I walk the narrow way, for the Comforter abides with me. Last verse. There's no thirsting for the things of the world, they taken weeks. Long ago I gave them back and instantly all my night was turned to day, all my burdens rolled away. Now the Comforter abides with me. Last chorus. He abides, He abides. Hallelujah, He abides with me. I'm rejoicing night and day as I walk the narrow way, for the Comforter abides with me. Amen. Praise the Lord. Nag-iapon, nakadata yung kapsat. He is always able to deliver us, kapsat. Amen. Our next song is Able to Deliver Me. Ready? Is the grandest thing to the ages, realm is the grandest thing for the mortal. Is the grandest thing that the world has sung our God. He is able to deliver the chorus. He is able to deliver thee. He is able to deliver thee. Through my sin oppressed, go to Him for rest. Our God is able to deliver thee. Second verse. Is the grandest thing in the earth or made. Is the grandest thing for the mortal strength. Is the grandest thing. Tell the word again. Our God is able to deliver us. He is able to deliver thee. He is able to deliver thee. To my sin rest, go to Him for rest. Our God is able to deliver. Last verse. Is the grandest thing. Let the tidings roll to the guilty heart, to the sin. Look to God in faith. Amen. He will make thee whole. Our God is able to deliver thee. He is able to deliver. Praise the Lord. He is able to deliver thee. No my sin oppressed, go to Him for rest. Our God is able to deliver thee. Amen. Our last song, Just Pray. Amen. Don't ever give up. Just pray. Amen. Praise the Lord. So no change. I was ready to give up on my wish coming through. But when I prayed the last time, His power broke through. And prayer is just as sweet as God is. Prayer is just as strong as God is strong. And prayer can reach as far as God can reach. Don't ever give up. Just pray, just pray. Don't ever give up. Just pray. Last verse. We have been given a means to the throne of the one whose potential is yet to be known. There is no limit as to what God can do. Amen. Praise the Lord. So just keep on praying. He's listening to you. And prayer is just as big as God is. Prayer is just as strong as God is strong. Prayer can reach as far as God can reach. Don't ever give up. Just pray.
all say, Amen. Praise the Lord. What a wonderful singing of Sat. Remain standing, please, for our Bible reading and opening prayer. Amen. Thank you, Sir Edward. Good evening po, Pastor June, Pastor Pruby, and all the pastors and coordinators. Ken kay dagay amin kakabsat. Good evening. Thank you, Pastor Pruby, for this privilege to do the Bible reading tonight and the opening prayer. Ket Luke 20, di kiti Biblia tay kakabsat, iti libro ti Mateo, Matthew 11, page 1083, iti pay Bible tayo. Matthew 11, basahin tayo ti verses 28 to 30. Matthew 11, 28 to 30, page 1083. Basahin tayo amin kakabsat, ti Ilocano, 28. Umay kayo kanyak, da kayo amin nga agrigrigat ken madadagsenan, tapag inanaing kayo. Alain nyo to isangol ko kada kayo, ket agsursuro kayo kanyak, tasyak na emmaak ken napakumbabaak iti panagpuspusok. Ket makasarak kay to ti inana amay paay kadagiti kararwayo. Tati sangol ko nalaka, ken ti awit ko ket nalagaan. Amen. Nagpinta sa promise ti Apo kapsat, ket agkaragrag tayo kakabsat. Our Father in heaven, Apo ng langitan man nakabali namin, thank you for this day, Apo. Natipon-tipon ka manen, ket sika ka diti mang bendisyon, ito yung prayer meeting may ita, Apo dilurgan. Ket sika nga rodmet ti mang sungbat, Apo, kadigito yung araraw mi, especially, Apo, digiti brethren, Apo nga dati, hospital data po di Lord God, nga sika kaditi mang heal, mang i-provide ti needs da po di Lord God. As namin din po, digiti mapampela digiti sanctuaries, nga ikam the traveling mercies apo di Lord God. As namin din po ti pastor mi apo, nga ikam na ti divine utterance apo, as he preached, as namin din ti strength apo di Lord God. As namin din po kada kami, nga ikanakamit apo ti puso nga responsive, ken makita mi manin apo no anat message mo kanya mitatangarabi apo. Sika nga rodmet apo ti mang bendisyon, tinabat-bati nga, oras mi datapo, dear God. All this we pray in Jesus' name. Amen. Okay. Naimbag nga rabi yung amin kakabsat. You may now be seated. Okay. As you sit down, I want you to get a partner na kaabay mo. Kat mangi-share ka kenkwana ti maysa nga pagyaman nam iti apo. Iti nanipod iti Domingo. Aging gana ita nga Merkules. Okay? So, rugyan tayo, ti panagyaman ti Apo, dati nga prayer meeting tayo, okay? So, have a partner. Ulita ka, mangala kay ti partner yo. Kat mangiburay kayo, ti maysa nga pagyamanam iti Apo. Kenkwana. Amen? Okay. Basa ti maysang statement, ti maysang popular nga writer about prayer. Kuna na J. Libro na ti title na Power Through Prayer. Ibig sabihin, the secret to power is prayer. We all need power. Hanga kili-kili power. Power changes. Power affects. No power, no life. So kuna na,
What the church needs today is not more machinery or better machinery, not new organizations or more, and novel methods. Lahat tayo talagang i-concern tayo with technicalities. Di ba? We are good in technicalities. Alright? No technicalities ko lang, how things work. Paano paganahin. Yeah? Method. But sabi niya, the Holy Ghost does not flow through methods, but through men. Ti kayat nga usaran ti Holy Spirit hanga ti electric fan. No di kat sika nga kaabay ta bisita. Tapno ta bisita marikna na ti Apo hanga di electric fan ti kasapulan na. Sika nga kaabay na. No awan power mo hana marik na ti Apo. Uray pa aircon. Dito ko nagtikapilya. See how I differentiate technicality. Kaya't nga usaran ti Apo technicality. Am I right? Oh, ti usaran ti Apo hanlaeng nga deta TV nga pagbuybuyaan nyo. No di kat jay tao nga agsasao nga mabuybuya yung kadeta TV. Lijay ti usaran ti Holy Spirit. Nawatan nyo? Kaya tama siya. The Holy Ghost does not flow through methods, but through men. He does not come on machinery. Hello? Ore na pintas talugan, nga na pa nag-soul winning, no awang power tayo nga soul winner, awang mawin tayo. Your car cannot win a soul. It's you. Awatan nyo kabsat? Okay. He does not anoint plants. Di kano anointaran ti Apo kat sanga di plano. But men of prayer. So I want us to be a praying church. A church that prays is a church that is powerful. More prayer, more power. No prayer, no power. Less prayer, less power. Okay? So that's why we are here to pray tonight. Amen? All right. So may flash yan tayo screen. Nagiti prayer request tayo. And I want all of us to mention all of that request through prayer. Mangala kay ti partner yo. And alternate. Basaan na DJ Kararag. Verbally. Pagkatapos niyan, sumublat ni Maysa. Sinublat. Amen? Amen ba? Mamati kayo mo lang ti Kararag. Sino kada kayo ti mamati ti Kararag? Yung totoo, naniniwala kayo sa panalangin. Oh, dapat nga rod kakabsat, talagang maging taimtim, maging intense ang ating panalangin. Okay? So, ulitin di ko na, the Holy Ghost does not flow through methods, but through men. Okay? He does not come on machinery, but on men. He does not anoint plants, but men of prayer. Okay? So if you will become a man of prayer, today, we live in the industrial age. It's the time of machines. It's the time of technology. But let us not forget, God empowers the men, not the technology. Sometimes Satan tries to disrupt the technology. That's why we should also pray. Nga ti Apo, preserbaan na dagiti technologies tayo. Machineries tayo. But let us never forget, ti usaran ti Apo, na tayo nga tattao. If we are men of prayer. Okay? Men of prayer. Alright? So, let's go to the Lord in prayer. Go ahead, AB, and flash our prayer requests.
Okay. Agkararagak, and I want you all to join me in prayer. And pag may mga sinabi ako sa prayer, I want you to say, yes, Lord. Agree with it. And let us ask God to bless this prayer tonight. Okay? Marami sa atin ang may mga answered prayers. I am glad that may mga kapatid na nagme-message sa akin, Pastor, answered prayer. I really appreciate it. At to God be the glory for that. Okay? Let's go to the Lord in prayer. Lord, you are Jehovah Jireh, the God who provides. We thank you nga kukuam amin, Apo, kat amin at dati imam. Nagyaman kami, Apo, Diyos, amom, dagiti kasapulan mi, uray pa'y sakbay, nga dawatin mi, Apo. You are aware of all our concerns, and you have a plan and provision. Sika lang, Apo, ti makabalin, nga mang-move ka dagiti bantay, as an answer to our faith, so that you can always make a way for us, your children. Lord, we ask, ipanang sungbat mo kadagiti kararagmi in your own timing, nga mangsabot dagiti amin na kasapulan, nga isut mangted ti dadagsen kadagiti puso kan panunod ming anak mo. Agyaman kami, Apo, that your thoughts are greater than our thoughts. And help us, Lord, to be reminded nga napimpintas dagiti planom kam dagiti planomi. We thank you, Lord, for the reminder nga tilangam uno ti matam ket kitkitaan na dagiti nalinteg. As you have said in the Bible, that your eyes run to and fro throughout the whole earth to show himself is strong in the behalf of them whose heart is perfect toward him. We thank you, Lord, for that assurance. We thank you, Lord, that we are more than conquerors through Christ. Awan ti hami mabalin nga mapagbaligyan, nga panubok ken karit iti panagbiag. Laeng, Apo, agtalag kami ken ka, sumurot kami ken ka. We thank you that you have said in the Bible that your power is made manifest in our weakness. No kita miti sarili mi, Apo, puro weakness, puro kapoy, puro palpak. But we thank you that your power and grace is made manifest in our weaknesses. So Lord, I pray that you will make us sufficient and adequate. Help us, Lord, not to follow the voice of the world. Inaldaw, awan kanito nga hami makita dagiti paspasamak ti lubong kabuti social media. Manggan dagiti pasamak, and help us not to be preoccupied with the things of this world. Help us to focus our mind and heart to you. No makitam, Apo, tilang langami ita, mangipasimudag no ana iti nagyan dagiti kaungan mi, Apo Diyos. Iso nga dawatik kadi nga punwen na kami, i-focus ken ka. Help us to keep our eyes on you so that we can always follow your leading and your prompting in our hearts. Tulungan na kami nga no may panggep ti may papanken ka, saan ngagbali na boring kada kami, Apo. No diket isu ti mang peneg ken mang sabet, Apo Dios, dagiti longing iti puso ken panunot mi. Help us also to be sensitive to the people around us who need our help, our encouragement, and our comfort. Hangkam ko mangagbalin nga selfish, na parang sarili lang namin ang naiisip namin. But help us to reflect the heart of the Lord Jesus Christ, to be a servant. Hangko maglabas dito nga aldaw, nga awan tao nga natulungan mi, Apo Diyos. Help us not to be self-consumed, self-occupied. Alisin mo po ang lahat ng spirito
na ang ugat ay walang iba kundi ang sarili. Self-pity, lahat yan. Tanggalin po ninyo lahat, Panginoon. At palitan po ninyo ang presensya ng inyong banal na Espiritu sa amin. Maraming salamat sa aming kaligtasan, and help us to never forget or take for granted itong napagagandang regalo na binigay mo sa amin na kaligtasan at ang mensahe ng Ebanghelyo. Forgive us for being too busy. I wonder kung sino po sa amin ngayon ang nagawang ibahagi ang Ebanghelyo sa kapwa. Forgive us, Lord, for being too busy or being distracted by other things and forgetting that our mission is to share the gospel of Jesus Christ. Tulungan po ninyo na makita namin na hindi po ang HBBC ang malaki, kundi yung opportunity ang malaki. Napakadami pang mga kaluluwa, napakadaming mga cities and towns na kailangang magkaroon ng Baptist Church. At tulungan po ninyo na lahat kami ay mag-respond as Jesus has said, the harvest is plenteous, but the laborers are few. Nawa lahat kami na members ng HBBC, sa dami namin, dapat mas malaki ang aming magagawa. Help us all to become laborers together for the gospel of the Lord Jesus Christ. Na hindi lang po sana ang maging concern namin ay ang pang-araw-araw na pagkain o ang mga pangangailangang pisikal o mga gusto naming makamtan o bilhin. But may we be concerned of what is the nearest and dearest to the heart of Jesus, and that is the souls of men. Tulungan po ninyo kami. Bukas may campus ministry, may Bible study sa gabi. Lord, tulungan po ninyo ang bawat members na sana magawan nilang maisip na, ano kaya kung sumama ako? Ano kaya kung mag-drive ako? Kailangan siguro nila ng driver. Ano kayang sumama ako para tumulong na mag-follow up or tumulong sa mga pupunta na mag-a-attend ng Bible study? Lord, help us not to be only consumed of our own problems na wala nang iba kundi physical needs. Lahat po yan ay talagang concern, pero salamat na ipinangako mo, all these things shall be added unto you. But we must seek first the kingdom of God. I pray na lahat ng mga men at ng mga ladies, adult, young people, ay hindi lang maging attender ng church, kundi laborer of the gospel of Jesus Christ. Lahat po kami ay dapat katulungan, kapuwang sa pag-aabot ng mga tao ng Ebanghelyo ni Kristo. And for everyone na merong mga tungkulin sa church, help us first and foremost to be sincere. Una sa aming private life, tulungan mo kami na maging faithful sa iyo, Panginoon. Sapagkat ayaw mo na kami ay maging hipokrito. You want honesty. You want sincerity. You want integrity. You want faithfulness in us. And help us also to grow spiritually at maging sa mga ministries kung saan kami itinalaga na pagbutiin namin ito lagi. Awang kumati, gimong apo, ano da kami kat asher, musicians, drivers, kat kaslasinsinan, ti pa nagserbimi apo. Makunalaang agaser, makunalang agtukar, makunalang agpakanta. Tulungan na kami nga every time nga perform kami apo Diyos. We give our best because you deserve our best, Panginoon. Ito pong prayer na to ay nais kong maiparating, Panginoon, maging sa mga ibang congregations na sila'y nandyan, nanonood, kasamang mga kapatiran, tehan nga gapu-apo, taawan, iti pastor sa jay, wano senior pastor, kat kasla agay ayaman apo di pampanunot. Wano kasla, sinsinan apo. No, you want us, Lord, to be faithful.
You want us, Lord, to be intense. I pray that you want help us to be fervent, nabara, nasged, naregta, ti panagserbi mi apogan ka. Kat sapay ta ikatem ti anyaman nga bangen, kadagiti pampanunot kan puso mi. Pag may saan na kami apo Diyos, iti panunot. Pag may saan na kami iti puso, kuam ti gloria kandaya. We also pray for our brethren who are recovering from physical sickness, from the accidents, that Lord, you will touch them and give him your healing hand. Kastamot apo, kadagiti kakabsat nga agproblema, may panggap iti trabaho ken negosyo. Panginoon, una, ipadama mo ang iyong kapangyarihan sa kanilang buhay. At pangalawa, tulungan mo silang magtiwala sa iyo, Panginoon. I pray that you bless the works of our hands. We commit to you everything and bless the preaching tonight. In Jesus' name we pray. All of God's people say, Amen. Tumayo tayong lahat. Let us all sing that song, Reach Out to Jesus, because He is reaching out to you. Ready now. Is your burden heavy as you bear it all alone? Does the road you travel harbor danger yet unknown? Are you growing weary in the struggle of it all? Jesus will help you when all. Amen. He's always there, hearing every prayer, faithful and true. Walking by your side, in His love we hide all the day through. When you get discouraged, just remember what to do. Reach out to Jesus, He's reaching out to you. Second verse. Is this life you're living filled with sorrow and despair? Does the future pass you with its worry and its care? Are you tired and friendless? Have you almost lost your way? Jesus will help you. Just call on Him today. He's always there, hearing every prayer, faithful and true. Walking by your side, in His love we hide all the day through. When you get discouraged, just remember what to do. Reach out to Jesus, He's real. One more time, sing the chorus now. He's always there, amen, faithful and true. Walking by your side, He's love all the day through. When you get discouraged, just remember what to do. Amen. Reach out to Jesus. Reach out to Jesus. Just reach out to Jesus. He's reaching out to you. And all of God's people say, you may be seated. Okay. I praise God for your presence tonight, mga kapatid. Alam nyo, isa sa mga panalangin ko at desire, by the grace of God, medyo nasolbar tayo, deti problema iti coming on time. Dadaman, dagiti maladaw ng sumagmamano. But basically, I'm so glad that every one of us are now complying
in observing our time in coming to attend the services. Di sumaruno ka kabsat, nga kararag ko nga ma-improve tayo, deti attendance ti prayer meeting. So, I want you to help me, let's help together in encouraging the rest of the members to come to the sanctuary to attend the prayer meeting. Kulit-kulitan nyo lang tagakabsat. No Wednesday, o kapatid, prayer meeting, see you in church. Kulitan nyo lang hanggang sa i-conviction ng Panginoon, palagipan ti Apo, kat ti ma-realize na kung Apo, sorry. Kanayon nga ibagbaga, di kapsat kanyak, nga mapanak maki-prayer meeting, nga ignorek, kat ita Apo pinalagipan nak. Ayan nyo na mangyari yan. But everyone, all of the membership of HBBC should be in the main sanctuary pag prayer meeting. Hindi naman po problema yung malayo ang bahay. Kasi may mga sasakyan tayo. Sa Lawag may sasakyan. Pasukin, Claveria, may mga sasakyan tayo. I'd like to encourage everyone to attend the prayer meeting. Dito yung main sanctuary, I think ang crowd natin is about 70%. 70% of the Sunday morning crowd. So, kaya nangasawan, at the 30% nga members nga kailangan nga i-encourage tayo, nga halaan nga Sunday ti schedule ti church. Wednesday night, dua, ti major nga schedules iti gimong tayo. Sunday morning, kan Wednesday night. Okay? Tonight, I have already started texting members. Sabi ko, wala ka, nasaan ka? Okay? I'll see you next Wednesday night. Tawatan nyo kabsat? Diba? Napakaganda sa harapan ng Panginoon na lahat tayo present Wednesday night prayer meeting. Okay? Praise God for that. We have Lawag Sanctuary. Glad to see you all, mga kapatid. Pasukin, magandang gabi sa inyong lahat dyan. Ayan. Dapat, hanlaang nga dita, dapat, both section, puno pa rin yan ng tao pag Wednesday night. Marami kasing mga katwiran may mga reasons ang iba. But whatever be the reasons are, hindi po tama. Kinakailangan nandito pag Wednesday night. Nandyan yan sa sanctuary, okay? We also have Karwan. Amen? Ayan. Pakalapit lang ang bahay nyo. Di ba? Wala kayong excuse. Di tala si Dagtibalayaw. So nga praise God, nandyan kayo ngayong gabi, Karwan. Meron din tayong Paway, outreach. Ayan Okay. Apakahinhin naman ni Gerald. Ira. Okay. And then, Dingras. Praise the Lord. Amen. Tapos, Claveria, Cagayan. Ayan. Let's improve our prayer meeting attendance. Okay? Lasam, Cagayan. Praise the Lord. I was led and God impressed in my heart to meet with our pastors, and I would like to do that weekly para malaman ko ang mga pangangailangan. We could be able to address the needs. One of the needs in Lasam is chair. Nakita yung di Domingo kakabsat. Kat aduday, So today, Alpier went to purchase 10 monoblock chairs. Ayan. Okay? Pero, pupunta kami dyan sa March.
dito na kami bibili ng upuan na 20. I was supposed to buy 30 chairs for them. Oo. Pero sabi ko, for the meantime, yung 10 muna. Kasi ang ating official brand na chair, monoblock, Ruby. Brother Ruby. Yan ang ating official na brand. Eh yung nandun, Uratex. Ay ang gamit nila, Uratex. Mula noon hanggang ngayon, Pastor John, ang brand natin, Ruby. Okay? So bibili tayo ng 20 na Ruby chairs. Anyway, hindi pa naman nila mapupuno lahat yung mga bagong bili. But by March, we are going to transport that and bring it to Lasam. Okay? Palubo City, Apo. Bukas, bibili sila ng speaker. Kasi yung gamit daw nilang speaker ay bulbuludon na lang. Pero alam nyo, sabi ni Alpier kagabi, yung kanilang mga kapitbahay, nakikinig sa ating preaching. At dahil po, bless sila, alam nyo, meron silang mga kapitbahay, tinouch ng Panginoon, hindi nag-a-attend dyan, pero nakikinig. Kung sino ka man dyan sa kapitbahay, maraming salamat. Pinamerienda mo ang mga members namin nung Sunday. Maraming salamat sa iyo. Pinamerienda. Ginatangan na titinapay kang Diyos. Ayan, kaya nagmerienda sila nung linggo. Sana all my neighbor. Diba? Sana all may ganyang kapitbahay, diba? Biruin mo yan. Kaya sabi ko, okay, palitan natin yung speaker nyo, ibalik nyo na doon sa may-ari at bibigyan natin kayo ng mas magandang speaker. Okay? I'm so glad. We also have candidates for baptism for Lasam. Sabi ko, darating si Preacher Glenn at we are going to have a mission trip in Cagayan by March and we hope those candidates will be ready for baptism on March. Panalangin nyo yan. Alright? So, to God be the glory for that. Salamat sa inyong lahat. Okay. Do we have apari as well? Ano tayong apari? Mahinang signal. But we have our brothers and sisters from Australia. Salamat sa Panginoon. Kahit gabi na, 9:00 na. Ayon. Okay. Thank you for always joining and supporting the services of your church. Meron din tayong mga ibang kapatiran like Brother Cyrus. Okay. Praise God. Itong si Cyrus, consistent naman po yan sa kanyang giving. Andito yung misis niya, si Anna May. Amen, Anna May. Palagi mong paalalahanan, nilakay mo, di giving na para lalo kayong i-bless ng Panginoon. Okay? That's good. Tapos, sino pang nasa ibang bansa natin? Wala na? Continue to pray for Brother Ray. Andun siya sa ospital. They transferred him to Batak today. Ayan siya, Brother Ray. Pray for him. Tapos, si Sister Lynn, yon. She's recovering. They were coming to church last Sunday, mga 6:30, when they met the accident dito. Natukol kakabsat, DJ Balancer, DJ Tricycle da. Kaya kayong may mga tricycle, i-check ninyo lagi yung balancer, Ayaw namin na kayo mapahamak, So, yan. It's a lesson to us. But continue to pray for him na fracture kakabsat. Nangailangan ng dugo dahil of the fracture, siguro may internal bleeding. So, they needed to supply blood because the hemoglobin level was going down. So, let's continue to claim for a miracle for Brother Ray. Amen? Okay? At nandyan si Ma'am Simon. Alright, praise God for that. Joman, si Ma'am Marites sa Manila. Kumusta kayo dyan, Ma'am Marites? Thank you for always joining us. To God be the glory. Amen? Well, I praise the Lord. Ang dami nating mga HBBC. At sa dami natin, ganyan kalakas ang prayer natin. Pero ang aking prayer, sa ating dami, ganyan din kalakas ang puwersa natin sa soul winning. The other night, we had a Bible study dito sa MMSU. We had 79 in attendance.
binigyan ko lahat ng mga estudyante ng New Testament Bible. At yan, binigyan natin. And in-emphasize ko nga agbasa dati Biblia yan. Yan ang crowd namin, no? Napakadami nila. Opo. And I told them that Bible is a book for the heart. But I pray that you will have a heart for the book. Sabi ko, hindi dahil libre yung Bible na tinanggap nyo, iti-take for granted nyo, kaladetehan nyo nga ma-apresyar. So I challenge them to read the Bible every day. Alam nyo, binigyan namin yung kanilang president sa dorm ng Daily Bread. And I instructed her, I said, picturum deta devotion of the day, i-post mo yan ta group chat yo dito yung dorm, which she started doing it last Tuesday. Kahapon ng umaga, pinicture na, impost na ijay yan ta group chat da. So all of those students sa dorm ay nag-devotion ng sabay-sabay sa umaga. Yan ang aking prayer, na hindi lang nakapagbigay ng Bible, hindi lang nakapag-preach, kundi may talagang totoong pagbabago at may epekto sa kanila. Yun po ang ipanalangin nyo. Na hindi masayang yung oras natin sa pagpipreach dyan, resources na ginagastos dyan. Sana every time na may i-preach tayo, makita natin ang bunga sa buhay ng mga nakikinig. Amen ba mga kapatid? Ayan, praise God for that. So pray for our campus ministries. So we have campus ministry tomorrow in Paway National High School. Okay? After the campus ministry, Bible study sa dorm ng mga engineering students. Friday, may campus ministry pa tayo sa Friday? FCIS, Bintar. 1 to 4. And then, ngayong Sabado, mga kapatid, meron tayong MMSU BYC Leadership. I am going to speak before 1,000 students at the MMSU. Ipanalangin niyo po yan, ha? Amen. Lahat sila. Biruin niyo yung opportunity natin na yan. Okay? And then Sunday, our Friends Sunday. Mag-invite kayo. Yung mga kaibigan natin. And then Monday, praise God sa influence ni Pastor Ber, dahil siya po ang PTA President ng buong Ilocos Norte, meron daw nagsuggest, nakita da, ifal-follow da, ipakita man da Facebook page ta iti SMEC, SMEC. Okay? Nuhan nyo pa na i-follow yung kakabsat. I praise God. Binibless ng Panginoon itong activity na ito. Itong campus ministry natin. Opo. Yung spiritual, ano ba yung SMEC uli? Spiritual and Moral Enrichment Class. At dadagayam teachers nga monitor kan observe. Deto'y SMEC tayo. Okay? Alam nyo, praise God. Sabi ng Northern Cluster, which starts from Pasukin, Burgos, Bangi, hanggang Pagudpud, amin kakabsat, kaya't da nga pagbalinenan nga adaptaren officially, dahito aramiden tayo nga ismek, agbalin nga official nga adaptaren da nga activity, kadigiti eskwelante Northern Cluster. Iso nga into no Lunes, at the meeting, dagiti amin nga PTA officers, diti Northern, mapanak to kakabsat with the teachers, i-present ko deti campus work tayo, I will be showing them some testimonies because no campus ministry tayo, may mga pa-testimony tayo dyan lagi. Kaya we have a copy of their name, address, cellphone number, and response and reaction dun sa kanilang natutunan. And you know, nagmayat nga basaan dagiti responses dagiti students. So I'll show that to them. Pag nakita nila,
Sabi nila, ang ganda pala nito. Gawin na nating parte ng parang curriculum nila dito sa Northern Cluster. Panalangin nyo yan. Napakagandang ating opportunity. Amen? So nga kung nakada kayo kakabsat, listen to me. Di ba kanayon ko nga ibagbaga? Lumalaki ang HBBC, pinalitan ko na. Hindi HBBC ang malaki. Ang malaki, yung opportunity. Kakaunti pa tayo kung tutuusin. Kung tinitignan nyo ang ating opportunity, kakaunti pa tayo. The harvest is plenteous. The laborers are few. Kung 500 tayo sa HBBC, ilan lang ang nagtatrabaho? Friends Sunday ngayong linggo, sino kada kayo ti agawis? Pupunta ka, wala kang invite. Biruin mo yan. Kung 500 ang attender o member ng HBBC, malaki yan? Hindi. Ang dapat malaki, yung imbitasyon natin. Kung talagang marami tayo, dapat marami tayong bisita sa linggo. Di ba? Intindihan niyo mga kapatid? So if we have about 500 members, we need to have 500 visitors on Sunday. All together. Each one, bring one. Pastor, hindi pumunta. At least nag-invite ka. Kaysa naman, announce kami ng announce dito, hindi ka naman mag-i-invite. So, gawin mo naman yung part mo, mag-invite ka. Meron tayong mga invitation cards available. Get one and give it out to your friends and to your loved ones and tell them, we'd like to invite you this coming Sunday. Naintindihan po ninyo? Malaki ang HBBC, pero mas malaki ang ating opportunity. Agasam na Deta la digiti dorms, dua. Manunga high school, pagudpod, banggi. Tanong, sino ti umay agisuro? 4, 5, yan nanti dakkel nga HBBC ta. Kung talagang malaki tayo, dapat marami tayong magagawa. So all of us should be laborers together. Amen ba mga kapatid? Hindi nyo yata type itong mga sinasabi ko ngayon. Mukhang wala kayo sa mood. Tanungin mo yung katabi mo, wala kayo yata sa mood. Ang hirap. Anyway, I pray that tipay may sa ikararag yung kakabsat, dati Bible School. You pray. I think Russell will be coming to enlist himself in the full-time staff of the ministry of the church. May kasama na si Vladi. Yan. Asan ba si Russell? Yan. May ko Russell. Kasi si Russell hindi na mag-aaral to ng college. Hindi niya daw feel mag-aral ng college. Kaya sabi ko, mag-Bible school ka. Pag-pray nyo na marami tayong mag-surrender sa Bible school. Praise God. Marami kayong mga professionals. Pero ang talagang pwersa ng evangelism, mga preachers, full-time. Naintindihan po ninyo? So pray for our Bible school. Okay? Praise God for that. So, anyway, tumayo tayong lahat and let us sing one song before the special number or before the testimony tonight. Okay? Let's sing, He wants me to pray, to give and to go, that the world may know about Jesus. Amen. Ready now. He wants me to pray, to give and to go, that the world may know about Jesus. He's counting on me. He's counting on me. He's counting on you, that the whole world may know about Jesus. Thank you. You may be seated. Meron pong for rent na bahay na sa Sanchez Mira, Cagayan. I've always been praying that the Lord will allow us to revive the outreach that we started
many years back in 2007, 2008, at the outreach stay, Iday Kakabsat, EJ Sanchez Mira, actually bunga na eh. Pero hindi nagtuloy because of lack of workers. Wala tayong full-time worker. Okay? So natigil. Kat idatta Kakabsat, we have a lot of members from Sanchez Mira, and I am praying that the Lord will allow us to rent that house and conduct Bible studies there. Pastor Dennis is working it out. And kayong mga members dyan sa Sanchez, if you are watching, I lay this burden to you. Okay? We are not coming to compete with the churches. We are coming to help evangelize Sanchez Mira with the gospel of Jesus Christ. Oh, napakadami nating opportunities. Nawatan nyo, Kabsat? The harvest, sabihin nyo kayan? The harvest, but ano ang malaki? HBBC o yung harvest? Harvest. At ano tayo? Kaunti. The laborers are few. Lahat tayo laborers. Lahat tayo. Laborers tayong lahat in the ministry. Amen? The harvest is plenteous. Okay? So we hope and pray that by the grace of God, pag ito na aking sinasabi bilang pastor, would makatch natin lahat ito, in the next 10 years, 15 years, you will see a great awakening and revival in Ilocos Norte and Cagayan. It's not because of HBBC alone, but we will do our part for that. Gagawin natin ang ating parte dyan. Amen? Okay, so tonight, let us listen to a testimony to be shared to us by Ma'am Evelyn Villena. Greetings in Jesus' most precious name. Pastor June, Pastor Provi, Pastor Dennis, and Pastor Ver, and all preachers and coordinators, at sa lahat ng minamahal sa Panginoon, good evening. I am Evelyn R. Villena, 72 years old, from Upper HBBC Outreach. I thank our dear Lord for this opportunity in sharing my experience and blessing being God's child. I received Jesus Christ as my personal Lord and Savior in the year 1964, when I was in grade 4 at the age of 12. At my very young age, so many temptations occurred in my life. Here is my testimony at patotoo sa buhay ko. There is absolutely nothing in this world that will provide more comfort and happiness than a testimony of the truth. Testimony is the result of revelation from God for changing or transforming my life from darkness to light through our Lord Jesus Christ. In a couple of years being a new believer, tremendous trials occurred in my life. It's almost I cannot bear. I asked the Lord to give me strength and wisdom to endure all this. Sabi ko kay Lord, Lord, I know that you are a God who hears and answers prayers. Then one day, I approached Uncle Pastor Mariano Yage. He told me to keep reading my Bible, and that was what I did. Uncle Mar told me to memorize Psalm 119, verse 105, Psalms 1 and Psalms 23, which is my heart's content until now. Hindi ko binatawan ng salita ng Panginoon na siya ang gumabay sa aking struggle sa buhay, na kahit maraming big boulders and giant thorns on my way, na pagtagumpayan ko through by the grace of God, para makaabot ako sa dulo ng aking lakbayin na kung saan ako ngayon. Ako'y nagpapasalamat kay Lord because He preserved me this far for His ministry. Thankful ako kay Lord in the life of Pastor June and Pastor Provi that because of the pandemic, nagkaroon ng live stream at nailink ang buhay ko sa HBBC family. Ako'y nagpapasalamat kay Lord at ginawa niya ang abode ko na sanctuary dito sa Apari, and it is a very big blessing to me. I can testify that God has been so good to me.
I cannot tell that it has been an easy road, and I wish I could tell that my life has been filled with peace and joy since God saved me. For He said, "Be contented of what you have," and He promised, "I will never leave you nor forsake you." I am standing on the promises of God dahil dito po ako nabubuhay bilang anak niya. I am not longing for more than anything else, if not to do advancing the kingdom of God to win souls. In my experience in serving the Lord since my youth, is very significant, remarkable, enjoyable, and blessed. So many hardships, struggles, and storms of life, but through Christ, everything was overcome. One of my life verses is in Philippians chapter 4, verses 6 and 7. Be careful for nothing, but in everything by prayers and supplications. With thanksgiving, let your requests be made known unto God. Verse 7, and the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. Thank you, Pastor June and Pastor Provi, and to all pastors for shepherding us and for always feeding us with the Word of God. Thank you, and may God bless us all. Maraming salamat, Ma'am Evelyn. Palakpakan natin. Siya po ang ating co-laborer, although she is a lady, not a preacher, not a pastor, but a worker of our ministry in Apari, Cagayan. Maraming salamat, Ma'am Evelyn. Okay. Before I call the special number, alam nyo, na-mention ko itay prayer meeting. Gaputa no ti Sunday morning special, kati prayer meeting special, masapol nga rod nga no anyat arwat yu ti Sunday morning, kastamat iti dress code tayo ti Wednesday night. So aming nga babae, awan nakasandal, awan nakatsinelas. Naka-close shoes kay amin. Dakay nga lalaki, naka-rubber shoes kay nga daduma. Ala, okay lang yan ngayon. Alangan nga agawit kay pelang yung kay agsukat. No aggapu ka eskwela, kat amu yung Merkules, mangikabil kayan tabagyot pagsukatan nyo. No kayat yung kakabsat, umayo pela idagas dito, idigita sapatos yo. Tapnon danunan nyo ti Rabi iti Merkules. Hanakasta nga prayer meeting. So kita nyo, awan rectam, kasi awan imay kang kaslahan na special di Miami. Hindi pwede yon. So specialty prayer meeting. Kaya kung anong dress code natin ti Sunday morning, kastamot ti dress code tayo ti Wednesday night. Nawatan nyo kakabsat? Amen? Awan nakatsinelas, awan nakasandal, malaksid. No talagang madideta sa akam nga malunguop, anakait usawanan, at dati sakit na. Ngamno, awan lakad problema na kakabsat, you should come nga naka-dress code ka. Okay? Hanga ito prayer meeting. Amoy, DJ kaslang, DJ spirit nga mino may maki-prayer meeting kat kala ordinary eh. Okay na yan. Hindi, sa bali no DJ, imay ka naki-prayer meeting, talaga nga nagsukat ka. Dakay nga lalaki, no kaya yun, agbarong kat adabarong yu, agbarong kayo. No, dabarong yu kakabsat. Wear your barong. Hanyo nga ipalubos nga, agbarbarong kayo, tapos pagbalin nyo nga polo shirt lang, bumaba DJ pa nagkitam to, ubraam kakabsat. Dapat pasapol nga, no nakabarong ka ide, dapat idata, naka-Amerikana kan. Umaangat hindi bumababa. Nawatan nyo? No, dabarong yo, agbarong kayo nga umay makigimong. Hanyo nga usaran ta, barong no sakay tula matay kakabsat. Dapat ita nga si bibiyag ka, usaran nyo, di kita barong yon. Amen? Ngayon nyo na gamitin yan. Magbarong kayo. Ako nga, tignan nyo, ang init-init, pero naka-long sleeve ako. Why? Because this is special. Napuutan nyo kabsat nga Mike, dito nakapolo lang nga nakatakin? No. Because I consider this special. Kaya kayo, magbarong kayo. Pastor, nagbasit but attendance. Bakit? Are you going to dress to impress a lot of people? No, you don't. You are going to dress not because of people who look at you, but because of who you are. Remember this, what you do is a result of who you are. Kaya kung sa tingin mo ikaw disenteng Kristiyano, magdisente ka. Anyway, wala naman tayong mga bisita dito, di ba? Siyempre, mga bisita, naintindihan natin yan. Pero pag member ka, kinakailangan kakausat.
pati Wednesday night, naka-disente tayo. Amen? Okay? Damagam ta kaabay mo. Awanti sapatos mo, Brad. Aguni ka. Oh. Huwag na kayong mag-rubber shoes sa susunod, ha? Hindi ito basketball court. Hindi ito volleyball court. Hindi ito pasyalan para kayo mag-rubber shoes. Ito ay place of worship. So dapat nakadesente tayo. Kaya magbalat kayo, ha? Kung wala kayong balat, sabihin nyo. Awan iti, anak at English ti balat. Leather. Pastor, yung sapatos ko, leatherette. At least may leather. Di ba? Amen? Huwag sasabihin, ay, jak tumapa pa na Wednesday. Kasi required kami mo ti kastoy at kastoy. Mira naman. Di ba? Subli ka man ti kinaubing-ubingan. Pasui ka man. Samantalang naglaka ko mga maawatan, gusto mo ta talaga eh. Di ba? Kung talagang matured ka, may understanding ka. Okay? All right, let's have the special number from HBBC Club Beria. Amen. Kita nyo? Pagaganda yung costume ng mga kumanta, formal na formal, di ba? Dapat ganun tayo lahat. Ure, hantay nga mapunod tayo kakabsat. It's not about, kaya sinsinan kasi hindi naman kami puno. Huwag kang ganun. Dapat, you do it because it is right. Di ba? You do it kasi yun ay tama. Amen ba? All right. Are you ready for the preaching of God's Word? Dala nyo ba mga Bibles nyo? Notebook? At mga ballpen? Get ready to be blessed as I call Pastor Ver, our pastor in Pasukin, to come and share to us the Word of God tonight. Thank you very much, Pastor Pruby. Good evening, Pastor June. Good evening, kakabsat, kadagiti amin ngayon tayo, kadakay nga daditoy. Thank you for this privilege and opportunity once again to be given to us iti ayatan tayo, Pastor. Bale nalpas gayam tayo term tayon, Pastor, nga Provincial FPTA President.
So, bale, municipal tayo lang ni Jay pasukin, but yes, Pastor, but we are thankful nga ti Apo laksit ti kinanamo tayo kat mabalin na tayo lat nga maramat kadigiti banag nga nang ipayan na kada tayo. All right, let's all stand up, please. Let us get all our Bible. Magipaglukip kayo kanya kakabsat iti book of Jeremiah, chapter 29. Page 885 in your Bible. Jeremiah chapter 29. If you are there, say amen. All right. Basahin tayo kakabsat. Gagandang tayo amin nga magbasa, okay? Tayo mangig tayo. All right. So we will going to start reading verse 10 down to verse 13. Okay? Ilocano, everybody, begin, go. Takas tayo ti kunay ti Apo, kapasam ti panakatpos iti pitupula tawen, amay pay ti Babilonia, siyak sarungkaran kayto, ket tumpalek to tinasayat asaok kada kayo. Apa nang ipasublik kada kayo dito'y adiso, tamok dagiti panpanunot apan panunutek amay papan kada kayo, kuna iti Apo. Panpanunot iti kapya, ken saan nga iti dakes, tapno maited kada kayo ti inanama, ti maududi apag tungpalan nyo. Ket umawag kayto kanyak, ket rumwar kayto, ket agkararag kayto kanyak, ket ipangag kayto. Ket sapulen dakto, ket masarakan dak, intunno biruken dak, iti so amin nga puso yo. Kararag tayo, bendisyonam Apo, deto'y sao nga binasami, ken deto'y naisagana Apo Diyos, nga mensahe Apo, iti dayto nga rabii, ket sapay ta, ti kararag to'y adipon mo, ket agbalin Apo Diyos nga blessing Apo kada kami ken mabalin nga pagbiyagan mi iti daytoy Apo nga alaldaw iti masangwanan naging gana manen Apo Diyos nga hami nga madanon iti Domingo nga mabalin nga panakataroon mi manen Apo kadagiti sasoom. Ket ti kararag ko Apo sapay ta sikay iti agtultuloy nga mangipalawag baban iti tulong ti Espiritu Santo kadagiti kakabsat kadagiti anak mo nga agdengeg iti daytoy nga rabi. Tulungam ti adipen mo kadagiti ti kararag ko itinagan na po mi Jesus. Amen. Thank you. You may please be seated. Iti daytoy nga rabi kakabsat ket magisarita kayo iti kada kayo iti paulo iti mensahe nga insagana iti Apo para tayo finding encouragement for life. Finding encouragement for life. So amok ken pacheck nga iti amin kada tayo ket daytoy ket maysa nga banag nga nasisita iti panagbiag tayo. Ket no kasano ti kinasisita naken kinapateg na iti panagbiag tayo personal ket kastamet ti kinapateg ken kinaimportante na iti sabali nga tao. I believe that the more we need encouragement, it the same thing that the more other people needs encouragement as well. Kat ito'y nga adalin tayo, no anya ti kayat nga sawan ti encouragement, ken no anya da dapat iti mas adadda nga paggapuan iti panaka-encourage tayo, panakapabilag tayo, tapno daytoy nga ited na ken ibunga na, ket adda kapaypayan na, ken adda iti nananay, nga panakatagiben, ken long-lasting impact na iti panagbiag tayo. So, no kuna tayo nga encouragement, iti kayat na nga sawan detoy, iso dahi mang-inspire, iti maysa nga tao, kan mangted iti namnama, iti maysa nga tao. Ket no maminsan, deto'y balikas nga encouragement, dagiti daduma nga tattao, kan uray pay kang runana iti adda iti lubong, no maminsan ket sabali iti panangipatarusda, daytoy nga banag wenno daytoy nga balikas. Adda deje kuna tayo nga no maminsan other people ti panakaamuda, they encourage us or then encourage other people, but sometimes they flatter them. That's the reason why sometimes when you flatter me and I may not believe you. No kunam nga flatter ket iso detoy detay paspasablugan na ka. Ket no paspasablugan na ka tay may isa nga tao, no pasablug ko na tayo, awan panagkinagpaiswanan na detoy, there is no truth behind this. So awan itinananay nga inanama tayo, wenno magapgapwanan tayo, babaan iti panagpaspasablog. So iti panag-encourage ket saan nga iti wagas nga panagpasablog. Tadeta awan iti mamati kanya tayo. Criticize me and I may not like you. Alright? And sometimes adada digiti banag nga no dadduma ti tao
adda digiti handa kayat nga makita kada tayo, adda digiti banag nga mabalin nga pamilawan da kada tayo, jar aramiden tayo nga ammutay nga usto, kat saan nga tumutop, di bukod da nga pagragsakan, and sometimes they criticize us, and vice versa in our part. So criticize me and I may not like you. Ignore me and I may not forgive you. But encourage me and I may not forget you. No adaman ti maysa nga banag nga mabalin nga maitatak iti biyag ti maysa nga tao nga mamammu tayo kuma wenno lumabas iti panagbiag tayo ket dayjay wagas ken banag ken gundaway nga panang-encourage tayo ken kuana. Encouragement is the oxygen of the soul. Isu iti biyag iti kararwa wenno mangted iti biyag ti maysa nga tao. Isu nga dayta iti kinapateg iti encouragement. So iti antay tatay ti lubo nga paggargarawan tayo, we listen a lot of things in our everyday life. But I believe with all my heart, godly encouragement is, I believe, maysa nga klase iti kinaimbag nga mabalin nga maipaay tayo iti tattao nga daytoy ito iti rason ken gapuna nga saan nakanto nga malipatan iti onos iti panagbiag na. So the reality of encouragement, apay met ngamin nga napateg ken adday tinananay nga pateg na detoy makunkuna nga panag-encourage. Umuna iti amin, hantayo nga makita ti importansya, anag, detoy makunkuna nga word of encouragement, if we ourselves, kat hantayo nga nakita ken narikna, dayjay impact ko na epekto iti encouragement iti panagbiag tayo. Isu nga no datayo, hantay nga napadasan iti na-encourage, hantay nga nakita, narikna, naimatangan, dayjay epekto ti encouragement ti biag tayo, hantayo nga masursuro met nga ag-encourage iti sabali nga tattao. Isu nga mismo, datayo nga umuna, dapat ma-experience tayo, dayjay ma-encourage, ma-experience tayo, dayjay epekto ti encouragement ti panagbiag tayo, so that in return, when we will do encouragement to other people, mas adadda nga maited tayo, dayjay nananay nga anag ti encouragement, because datayo nga mismo, napadasan tayo, ken narikna tayo, nakita tayo ti bunga, dayjay panaka-encourage tayo ti panagbiag tayo. Now, kanya tayo na minsan, deto'y pa naka-encourage tayo, apay met nga no daddo encourage itata into no next week awan manen. Okay? Ngam apay met nga damat digitay dat tao nga uray kasanot laslasaten na iti panagbiag, kasano iti padas na ken agdama nga sitwasyon no ti panagbiag, kasla ti panagkitam ken panagriknam ket awan laeng ken kuana. Adday ti makita tayo ditoy, ti rason ken gapuna dagitoy dua nga banag nga intayo nangigan itatay ken nakita ket dayjay source of their encouragement. Alright? Dayjay source no ayan nat paggapuan dayjay encouragement. So adda ti dua nga makita tayo ditoy nga source iti encouragement. Alright? Umuna ket dagijay kuna tayo tattao. Thank God adu dagiti tattao nga adday ti aglalaw tayo mangisakit ken mangipateg kada tayo ken makarikna dagiti pagpaspasaran tayo, and sometimes or most of the time at dada DJ kakabsat nga mang-encourage, mang-lift up ken nananay nga mangpabileg kanya tayo. Isu nga dito yung nga makita tayo nga ti kayat maawatan tayo dito'y kakabsat, dagiti tattao nga umay ti panagbiag tayo, though we need to thank God for them, but we need to realize people will come and go. Alright? Hindi habang buhay, yung mga tao ay naandyan palagi sa'yo. Tinaturalesa ti tao itatan, uray kasanot kinasingpet, kinasaya at naging kaitata, ngam addanto ti aldaw nga ni mo mapagustuhan isuna, nagpatinggan tumete kinasaya at nagengkan. Adda je banag nga han nga kinayat keng ka, na offend keng ka, nalpaston. That's why sometimes, tay ko nakitatay, apay nga adda dagitay tattao, nga dahi pa naka-encourage da, kat adda iti kunatayo nga pagpatinggaan na. Mayat ita, into numay nga lawas, awanen, because they are depending on the people nga adda ti aglalaw da as the source of their encouragement. Ngam adda iti may kadwa kakabsat iti apo, nga dayto iti dapat nga masursuro tayo, nga pagtaklinan, pagkamangan, ken dapat paggapuan iti encouragement tayo. Day tagat awan sa bali, no saan nga ni Apo Diyos. Oh.
Ti may isa nga malagip ko dito nga sitwasyon, kat di sitwasyon ni David. Malagip yu, idi suna kat kamkamatin da, and they are trying to seek him to kill him. Kat ito nga ti panagrik na ni Davidin, kat abandonado isunan, awan ti mangayat kengkwanan, mangipatag kengkwanan, and so on and so forth. Nga manati kunana iti Bible, ijay nga kunana, and David encouraged himself in the Lord. Alright? So deta kakabsat, kat ti may isa nga pagkakitaan tayo ditoy, paggapuan iti encourage iti Apo, agyaman tayo ta adda dagiti makunkuna nga mouthpiece iti Apo, iti panuwan tayo, nga iso dagitoy dagiti papastor tayo kakabsat. Adda iti sao iti Apo, adda iti kararag, ket no iti panagbiag tayo, marikna tayo dagiti panakayatyat, ti pamati tayo, ken marikna tayo dagiti panakaparigat ti panunot kadarikna tayo, at dadalaeng dagitoy kakabsat, at dati Apo, at dati Biblia, nga isot pagtaklinan tayo, pagkamangan tayo, ken pagpaisalakanan tayo, pagpaisuruan tayo, tadagitoy nga encouragement ti Apo, ket kaslalaeng may nga ubbog, nga haan nga maawanan iti danom. Aglaplapusanan deta. Isu nga no daytoy ket san nga maawanan, ket datayo ket isuko tayo ti biag tayo, kadagitoy nga encouragement manipod iti Apo, manipod ti sao ti Apo, uray kasanumat ti paglasatan tayo ti panagbiag, babaan ti tulong ken parabor na, ken encouragement iti Apo, agtultuloy tayo tulata para ken kuana. Isu nga iti daytoy nga rabii, padasen tayo nga panunutan ken kitaan i-evaluate ti biag tayo. Apay met nga on and off, deto'y panagserbita iti Apo. Apay nga nabara ita, apay nga mayat ita, pagamamuam madintumanen. Alright? So we need to check our heart. Anya ka diti paggapgapuan, digiti encouragement tayo, nga dapat nga agserserbita iti Apo. Deje ka di makitkita tayo nga kabsat tayo iti Apo, nga mayat iti panagserserbi na kani Apo Diyos. Well, there's nothing wrong with that. Bless His name. Because at da iti nananay, nga trabaho kan mararamidan iti Apo ti biag na. But listen to me carefully. Haan nga si kadayjay, kan di mo matam mo, no anyat paggapgapuan mat jepig sana, kan encouragement na, ngagtultuloy iti Apo. Kan kas may isa nga padam mat a Kristiyano, at danto mat ti panakasuot, and we do not know, we are not in the position to judge that fellow Christian, pero dumteng to ti kanito, nga di tayo mat ammo no suoten to mat ti Apo, kat ito'y nga makita tayong agkapoy mat, kat no ti pagibasaram ti panagserbi, kan panagtultuloy mo ti Apo, kat dagiti tao nga makitkitam, what if no isudan to mat kat aglamiis, di aglamiis tayo tumatan. Oh, that should not be. Dapat, datayo, ti paggapuan ti encouragement tayo, awan sa bali no saan nga iti Apo. Tano ti Apo kat iso iti nananay, nga paggapuan ti encouragement tayo, makita tayo ti presensya na, marikna tayo ti presensya na, maadal tayo no kasano ti panagbiag na babaan iti sao ti Apo, panangiraram tayo, ti biag tayo, puso tayo, ti sao ti Apo, inot nga makita tayo, makasursuro tayo, manipod kini Apo Diyos, so nga uray no anya dagiti pagpasaran tayo ti panagbiag, kat ijay nga addalat tayo iti Apo, kada tayo kan makapagtultuloy tayo. So itata, no ni Apo Diyos iti paggapuan, iti encouragement tayo, anya ti mabalin nga maibaga, iti Apo kan maited ti Apo kanya tayo, nga assurance. Alright, so muna makita tayo ditoy, kuna ti Apo, ito nga makita tayo, God never leaves you. Iso nga no ni Apo Diyos, iti paggapuan ti encouragement tayo, may isa nga inkari ti Apo kanya tayo, han na tayo tupulos nga panawan. Oh. Ammom deta iti kababalin iti Apo nga uray balibaliktadem kakabsat, kat isuntulat ta. Ang pagiging matapat ng Panginoon sa atin bilang kanyang anak, kahit anong mangyayari, bumaliktad man tayo o pumalpak man tayo ang Panginoon, hindi yan magiging hangag baliw isuna. Alright? So nga deta tapat no baliktadem, tapat tulat ta. Alright? So kuna na iti Biblia, God make a clear promise that He will be with His people. In Hebrews chapter 13, verse 5. He will be with His people. Sino dagito yung nga tattao na, nga dapat nga ti Apo kat makikaaddakan adda ti Apo kang kuana. Okay? So dayto nga kari iti Diyos, nga in kari na kadagiti tattao na, nga hanan tupulos panawan isuda, isuda gito'y dagito'y anak na, nga amuna nga agbibiyag iti usto para kang kuana. At dadadagiti gundaway nga ti pamatim kat masuot,
adada digiti gundaway nga DJ standard mo, wano DJ nan anay nga belief mo will be put into compromise. And sometimes you are in the middle or in a point nga numaminsan kat panunutem. Kasuno nga tangarot ti reputasyon kon, anya nga tangarot ti makunat sa bali nga taon. Alright? But if you will going to stood firm to your faith, iso deto ije kunay iti Apo nga haan kanto pulos nga panawan, iti panangilaban mo, ti pammatim, ken ti prinsipyo iti Biblia, nga pagbibiyagam ken pagserserbiam. Iso nga no, daduma kadatayo, okay, naisuro kadatayo iti panagbado, naisuro kadatayong hantayong agsala, naisuro kadatayong han nga uman namong iti lubong, numaminsan ti lubong handa tayo maawatan kakabsat, numaminsan ti lubong kritika rin datayo, ngam adda ti kariti Apo, haang kanto panawan, agtalinaid kadita, hamo nga ikompromiso ta pammatim, hamo nga ibatan dayta nga kinapudno nga pagbibiyagam, haam mo nga nananay nga datay, kunate nga ruden ket panawan, wano isukat, tapno laeng ti tao ket uman namong ken ka, because kariti Apo, haang kanto nga panawan, dayta nga laban mo, laban ko deta, kasi tinagan ko iti adda dita, agtalinaed kalaeng nga napudno, natulnog, ket saan kanto pulos nga panawan. Dayta iti kariti Apo, iso nga kadatayo kakabsat, aduda dagiti banag nga mabalin nga pakasuutan ti pamati tayo, ti takder tayo, ti prinsipyo tayo, tauray pay pada tayo kakabsat, nga namati, kapad pada tayo itinagan, handan tupay nga uman namong iti pagbibiyagan tayo, ken sursurutan tayo nga panaka-implementar ti sao iti Apo, adun tupay ti masauda kada tayo, ngam agtultuloy tayo latta, kidayjay nga pagbibiyagan, ken sursuro ti Apo, tatikari ti Apo kada tayo, haan ka nga panawan. Let your conversation be without covetousness, and be content with such things as ye have, for he hath said, I will never leave thee, nor forsake thee. Oh. Kunana di jay, I will never leave thee. Hangkanto nga panawan, hangkanto met nga baybayan. So no kitaan tayo, deto'y teksto tayo, dito'y kakabsat, let your conversation be without covetousness. Awan kumati kinaagom, no di kat di makontento tayo kadagi jay banag, nga adda kada tayo. No maminsan, makita tayo iti panagbiag, aglalo no umay dagiti kinakidit nga bulan ken panawan iti panagbiag tayo. And sometimes matemtar tayo nga no anya dagiti in-commit tayo iti Apo in the area of finances. Nga no maminsan han tayo nga magatang dagiti kayat tayo. Nga no maminsan kat umapal tayo kadagiti pada tayo nga tattao. And sometimes we are tempted nga dayi dapat ko mga i-commit ken na i-commit tayo para ti Apo. Kat no maminsan san tayo nga maited because kadagiti pagkasapulan ti panagbiag. But the Bible says, haan ka nga baybayan. When in terms of our physical need, there is a promise from God, haan ka nga baybayan. So anyaman dagiti pagkasapulan tayo itata, financially, materially, I am telling you, God promised us, haan ka nga baybayan. Naglawag ti kari iti Biblia, nga dagiti tumatayab, kat kunana di jay nga binaybayan iti Apo ida, isungahantay ko mga pakadanagan no anyat isuot tayo, anyat kanin tayo, tatikari ti Diyos, haan ka nga baybayan. Kan mamati kiti amin na pusok, nga no daytoy man nga area iti panagbiag tayo, iti mabalin, nga slow down kanya tayong agserbi ti Apo, wano saan nga mga ited, iti full blast tayo, kan paka-involvan tayo iti ministry, deto'y kat makita tayo, kan utuban tayo nga nalaing, deto'y nga kariti Apo, han ka nga baybayan. Kas tay may isa nga ama, no adda pagkasapulan tay may isa nga anak, alright? No ag college kuman kuna tay anak, haanin tatang agsardeng akon. Okay, nga manyak ko na tinaganak, sige lang anak ko, ituloy mo laeng, haan ka nga baybayan. There is an assurance from that father. Kadito'y nga makita tayo, DJ anak, babaen je panakaawat na, DJ nga assurance ti amana, nga kunana ang ka nga baybayan. Aramiden namat amin nga kabailan na, nga agpursigido ki DJ gol na iti panagbiag.
The same thing kumamit kanya tayo by realizing this promise of God. Nga ang ka nga baybayan, so kayat na nga sawan, santay kumangarod met baybayan, dagiti annungan tayo, akas maysa nga anak ni Apo Diyos. Tano kasano'y tinananay nga panangaramid tayo, dagiti annungan tayo, para iti Apo, kastamet mas adadapay, ti panangaramid ni Apo Diyos, ti annungan na kada tayo, akas maysa nga anak na. So, kunana pa dito, Joshua chapter 1 verse 9, no matter what we go through life, God will be with us. Isong ano dat duma, ado dagiti banag, nga pangilaslasatan ni Apo Diyos kada tayo. Okay? Ado dagiti banag, nga mabalin nga, tay kunata yung aruden, hantay nga namnamaen, nga pangilasatan, iti Apo kanya tayo. Kat ito nga makita tayo, no ti pang namnamaan tayo ket dagiti tattao ken dagiti banag nga adda kada tayo kakabsat agpatingga deta adda pagpatinggaan na ngam no ni Apo Dios ket awan tukeng kan kakabsat awan tu kanyakon napukawan ti panangnamnamatay ti Apo kasanupay ti panagbiag tayo awanen awan kas iskanan come what may. So nga dapat ti kumanan anay nga ikarigatan tayo babaen ti tulong ken parabor ti Apo hantay ipalubos nga dayjay nan anay nga panangnamnamatay ti Apo ket mapukaw. Hantay ko mga ipalubos nga dayjay dumteng ti kanito nga mangnamnamatay yung ti bagi tayo dagiti tattao ken dagiti banag nga adda kada tayo. No di ket di mangnamnamatayo kadagiti kariti Dios kada tayo. Hangka nga panawan, hangka nga baybayan ken yan naman ti papanam adda akto ken ka. Not only, ito nga makita tayo that God will remain with His people, may kadwa nga makita tayo ditoy, God promises to restore His people. Restore. The word here is restore. So ito nga makita tayo, apay nga kasapulan ti panaka-i-restore ti maysa nga tao. Kan sino dapat dagijay, dapat nga may restore. Okay? Umuna ditoy, deto'y nananay nga encouragement. Okay, timabalin nga usage kung pagkausaran na dito is for restoration. Iso nga dagiti tattao nga naupay, dagiti tattao nga awanen iti church or dagiti nag-backslide, there's nothing wrong that we go after them, visit them, encourage them so that they will be restored. May restore jay puso da, may restore jay panagayat da iti Apo, kat nangig tayo kakabsat, DJ, announcement tip senior pastor tayo tatay, nga kasapulan tayo kumapay ti adu nga laborers kakabsat, taadu kakabsat dagiti maaramidan nga manmano dagiti laborers nga agtrabaho. So we need encouragement, alright? Kasapulan tayo dagitoy kakabsat, nga mabalin nga intayo kadagitoy nga tattao, tani Apo Dios agtrabaho kadakwada, babaen iti papantayo kadakwada panang-encourage. Antayo laeng amo kakabsat, no, anya ti mabalin nga panagtrabaho iti Apo. Kadagitoy nga tattao, kandi tayo matlaeng amo, baka iururay dalaeng met iti papantayo kadakwada, tapno agsubli tayo iti Apo. Agsubli da iti Apo. So ito nga makita tayo, nga dapat, daytoy nga aspeto iti panagbiag, madadagsinan tayo kumakagabsat. Adu dagiti tattao nga kasapulan da iti may restore, may subli, iti dati nga yanda, tapno mas adadapay, nga mamitda, kan maaramidan da dagiti banag, nga ammo tayo, nga mabalin nga pangaramatan iti Apo kadakwada. Hala nga God never leaves you. Kunana ditoy, God has a plan for your life. Ado digiti plano tayo iti panagbiag kagabsat. Ado digiti plano tayo kadagiti anak tayo. And so on and so forth. Ngam no kayat tayo itinananay nga nabalaygi nga panagbiag. Dapat mas adadda kumanga isuko tayo dagitoy nga plano tayo iti Apo ket palubusan tayo nga ti plano ni Apo Dios ti agpanuray iti panagbiag tayo. Ket dayta itinananay nga pagkakitaan tayo ken pagka-eksperyensyaan tayo iti napudpudno nga panagrangay iti panagbiag. Kanayon tayo nga magmangeg manipod kadagiti preaching, mabalin nga we are successful in our secular, material, and physical life. But what about our spiritual life? No maminsan kakabsat ket paidaman tayo ngamin, je plano ti Apo.
nga isu iti agpanuray iti panagbiag tayo. Isu nga uray at dati ragsak kada tayo, hantay nga marikna DJ, napudpudno kanan anay nga ragsak, tatiga po na DJ nananaman tayo nga ragsak, ket bunga di kabukbukudan tayo, nga panggap ken plano. Ngam no ti Apo kagabsat, iti palubusan tayo, nga agtignay, iti panagbiag tayo, mas ije nga makita tayo pa, nga kay binasa tayo itatay, na pinpintas nga amang iti plano, iti Apo, iti biag tayo. Ti saludsod iti dayto nga rabi, dayta ba nga pagbibiyagam ket planom ba, wano plano iti Apo? Detayan mo ba itata ket planom, wano planon iti Apo? Deta ba aramidem itata ket bukod mo ba laeng nga plano, wano dayta ket plano iti Apo? Nuhan tayo pa'y nga nakita ken ammo iti plano iti Apo iti biag tayo, sapulen tayo iti Apo, agkararag tayo, ket sapulen tayo iti Apo, ket santay nga inggaan, aging ganang hantay nga masapulan, ket ipakita na, diyan nakapinpintas nga plano na iti panagbiag tayo. So kagabsat iti dayto nga rabi, finding encouragement for life. Kas kuna kita tayan, datayo kasapulan tayo itinananay nga ma-encourage personally, manipod kaniyapo Diyos, tapno mas adadapay nga nabungbunga, iti panag-encourage tayo kadagiti sabsabali nga tattao. Kan may kadwa nga makita tayo ditoy, dapat iti paggapwan ti encouragement tayo, awan sa bali nusan nga ni Apo Diyos, tapno long lasting, DJ mabalin nga ibunga na, epekto na kakabsat, DJ encouragement nga naawat tayo. So again, anyaman ti estado mitata, if you feel mariknam nga si kagat masuot kadadad dumapay, gapot panmatim, kan gapot ti panagbibiyag mo nga usto para ti Apo, laglagi pum detoy nga kari ti Apo keng ka, hangkan pulos nga panawan, hangkan pulos nga baybayan. Kat no kayat tayo tinananay nga naragsak nga napudpudno, nga balaygi ti panagbiag, hantay ko maipalubos, nga di plano kan kayat tayot agpanuray, no di kat di na indaklan, nga plano kan pagayatan ni Apo Diyos, iti biag tayo, nga isot mangitunda kada tayo, tinapudpudno, nga panagrangay, kan nananay nga ragsak ti panagbiag tayo. Once again, thank you very much. God bless us all. Thank you, Pastor. Thank you so much, Pastor Ver. Amuyo ti difference iti kwa, DJ successful kan DJ haan nga successful is the word courage. We all need courage. And that is why this is a very timely message, encouragement for life. I like what he said. You know, depende jay source di naggapuan ti encouragement mo. Diba? So our source of encouragement should be coming from God. Ano yung natutunan natin? Number 1, God never leaves you. Sino kada kayo tinapadasan ng tinapanawan? Yung sino sa inyong naranasan ng iniwan? Tanungin mo kayong katabi mo, naranasan mo na bang iniwan ka? Ha? Kung yung nang iwan sa'yo, wala namang kwenta, okay lang. Diba? Pero kung ang nang iwan sa'yo, nakasalalay ang buhay mo doon, wala na. Kaya napakaganda yung promise ng Panginoon sa atin, I will never leave thee. Ibig sabihin, iwanan ka man ng, matanggal ka man sa trabaho, mawalan ka man ng kaibigan, hindi naman okay lang yon. Pero it becomes okay pa rin dahil nandyan pa rin ang Panginoon. So we have a reason to press forward in spite of these things because God promised, I will never leave thee nor forsake thee. Amen? Kung ang Panginoon, baliktarin natin, kung ang Panginoon ang nang-iwan sa'yo, kahit marami ka pang kaibigan, kahit may pamilya ka, pero pag iniwan ka na ng Diyos, wala na. Wala nang saysay ang buhay mo. Diba? Kaya tinuturuan tayo dito na okay tayo magkaroon ng relasyon sa tao. Dapat lang yon kasi nga yun ang ating misyon. Pero pinag-uusapan dito yung dependence. Huwag sa tao lang. Dapat sa Panginoon. Kasi pwedeng biguin ka ng tao, iwan ka sa ere, mangangako, sabi niya, ay, kadoang kanto.
Idi kinagpaiswan ng katawan mo, may saka mo teng kakabsat. So, buti na lang nandyan ang Panginoon, di ba? Na kahit pa nga iniwan ka ng tao, hindi ka pa rin magiging bitter. Tayo kasi, minsan masyado tayong affected sa mga nakikita sa social media, yung bang iniwan ka ng tao, nandyan ang Panginoon, pero bitter ka sa mga nang iwan sa'yo. Wag naman. Kasi yung presence of God, kahit nawala sila, hindi ka pwedeng maging bitter sa tao, di ba? Tingnan mo si Joseph, tinaksil siya ng mga kapatid niya, naging bitter ba? Hindi. Bakit hindi siya naging bitter? Kasi nakita niya ang Panginoon. Kaya sabi niya, the Lord made me forget. Sabi niya, di ba? Oo. Minsan, i-correct natin yan mga kapatid, yung bang masyado tayong masentimiento, masyado tayong madamdamin, na sasabihin natin, kahit iniwan ako ng tao, nandyan naman ang Panginoon. O ano ngayon? Bitter ka sa tao? Bitter ka sa nang iwan sa'yo? Kung talagang ang Panginoon, He's enough to you, kahit iniwan ka, hindi naman yung okay lang na iniwan ka, pero naging okay na rin kasi nandiyan pa rin ang Panginoon eh. Alam niyo yon? Speaking of bitterness, minsan ito, tingnan niyo ha, mayroong mga post sa Facebook, sabing ganyan, ang buhay parang gulong. Kung nasa taas ka ngayon, antayin mo ako rin, pupunta sa taas. Alam mo yung ganong spirit, bitterness yun eh. Hindi mo kailangan na aantayin mo yung, okay, iaangat ako ng Panginoon, na wala kang bitterness doon sa mga tao na tumapak sa'yo. Tinapakan ka, feeling ko nasa baba ka, sabi mo, antayin mo, aakyat din ako dyan. Ang buhay parang gulong. O di nung nasa taas ka, titignan mo yung mga umapak sa'yo. O di ba sabi ko sa'yo, o bitter ka. Hindi po ganun ang encouragement. Ang encouragement kahit tinapakan ka, kahit minaliit ka, tapos nung inangat ka ng Panginoon, thankful ka na you had those experiences na hindi ka bitter sa tao. Naintindihan nyo, hindi yung, alam mo, ganito kami noon, ginaganyan-ganyan kami noon, tapos ito nga, tignan mo naman, sila ganito-ganyan. Mali pa rin yung spirit mo, kapatid. Hindi ka dapat naging bitter kasi nasa yung presence ng Panginoon eh. Di ba? Ang ganda ng message na to, pagka ina-analyze yun ng maigi, hindi ka pwedeng maging bitter sa tao, maging bitter sa buhay because of the presence of God. Yung pangalawa, ano yung pangalawa? God has a plan for you. Tingnan ito ha. Pakinggan nyo maigi to. Ganda nito. Ang ating bansa, ang future ng ating bansa, practical to ha, nakasalalay sa plano ng presidente. Kung magaling yung plano ng presidente, agat labsan tayo to Singapore, labsan tayo ti Thailand. So yung hope nung constituent ng Pilipino, nandun sa plano ng presidente. Pero oras na nakita natin na pambirang hina ng presidente natin, kung ganon, anong iisipin mo? Wala na talagang pag-asa ang Pilipinas na wala na, ganito na lang. Mag-abroad, umalis na lang tayo. Tanong, ganon din ba ang Diyos? Mahina ba ang Diyos? Mahina ba? O hindi siya mahina? God has a plan for you? O you have no reason to backslide? You have no reason to umalis sa kalooban ng Panginoon. Di ba? Nauunawaan nyo? Tinutulungan ko kayo kasi, alam nyo, minsan, ang Biblia, very abstract. Ang tao, practical. Pag hindi niya nakita yung reality, agtay-tay abla di mang mangag na. Very abstract. So I'm trying to help you get a realization from this. Naintindihan ninyo yan? Sipin mo, ang Diyos may plano sa akin. Kaya, nagpintas pa, ko na nga, God promises to restore. Sino sa inyong maraming palpak sa buhay? Sino sa inyo, kaya kayo hindi masigasig? Dahil ang dami niyong palpak. Na-discourage kayo sa mga failures niyo. Kaya, may ka makikimkimong, pero mamayo ka, doon ka lang sa likod, sa suli. Diba? Kasi ang dami mong failures. Sino sa inyong ganon? Alam mong kailangan mong encouragement, yung binanggit, God promises to restore. Grabe. Diba? No tinarimaan na kati Apo, God can fix. Diba? Napakaganda niyan.
So mga kapatid, let's get this encouragement for life. Amen? Okay, thank you so much, Pastor Bear, for sharing us the message tonight. Tumayo tayong lahat at umawit po tayo. Ano bang kakantayin natin? Above all else. O, sige. Above all else. Above all else. O, tingnan mo yan. Above all else. Sa pang-intro, sige. Wala talaga. Sabihin na. Do right na lang. Walang above all else. Do right. Sige. Do right. Encouragement sa atin to para gawin pa rin ang tama. Yung tama pa rin ang piliin natin. From the very start, a purpose in your heart to do what's right and never question why. Never count the cost. Never count the cost. Though everything seems lost, the price for doing right is sometimes high. Do right till the stars fall. Do right till the last call. Do right when there's no one else to stand by you. Do right when you're all alone. Do right though it's never known. Do right since you love them. Do right. Do right. Second verse. Right is always right, and wrong is always wrong, and we must learn to separate the two. If you love the right, the Lord will give you light. So seek the right in everything you do. Do right till the stars fall. Do right till the last call. Do right when there's no one else to stand by you. Do right when you're all alone. Do right though it's never known. Do right since you love the Lord. Do right. Do right. Amen. Sabi mo sa katabi mo, kapatid, do right kahit hindi mo feel. Di ba? Do right. Do right kahit galit ang tao sa'yo. Do right. Kasi kasama mo ang Panginoon. Masaya ang Panginoon sa ginagawa mo. Amen? Okay, let's pray tonight for the offering. Lord, thank you for the reminder tonight from the preaching. Dahil malimit, Panginoon, we are discouraged. Nawawalan na kami ng gana. Nawawalan ng lakas ng loob. At nawawalan po kami ng tapang. Dahil sa mga napakadaming burdens, problem, discouragement, at affliction sa buhay. Pero sa presensya mo, ang plano mo, ang reason upang kami po ay magpatuloy sa paglilingkod. There may be many things that cause us to be discouraged, but you are enough reason for us to keep on going, to do what is right, to win souls, to be happy, to choose to be thankful, not to become bitter with life, but to be thankful, Lord. I pray that you bless the preaching that we heard tonight. Ngayon po, as we give our offering, bless the gift and the giver, and Lord,
Bless the ministry of HBBC. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you as you give. You may be seated. Praise the Lord. Amen. Ayan, tignan natin ang mga kapatid. Kasama pala natin sila Giovanni sa Singapore. Yan ang mga lawag brethren natin. Okay. Praise God. Pag-pray natin yung mga brethren sa Australia. Si Dexter and family just recovered from COVID. Pero ang iba sa kanila may lagnat, ubo, sipon. Ang hirap magtrabaho pag ganon. But let's pray for them. This is a trial of faith for all of them tonight. Nang runakit ni masikog ni Erma. Diba? Mahirap magkasakit pagka pregnant ka. Masikog ni Gretchen. Pira. Sorry Gretchen ha. Baka mapapadali ang pagsikog mo uli. Okay? Si Faye. Masikog ni Glyza. Ayan. Panalangin natin. Mahirap po ang pregnant na nagkakasakit. Sister Riza, good morning sa Canada. Kumusta ka dyan, kapatid? Amen. Nakita Claverian, alamiis ba dyan o hindi? Malamig o hindi? Malamig. Kailangan ng kape. Dapat pala kumanta itong si Harold at saka si Pipo. Ayan, tignan nyo. Ha? Okay. Ang Hawaiian na dress is a formal dress in Hawaii. Parang barong yan sa atin sa Pilipinas. Okay. Praise God. Amen. Sabi mo sa katabi mo, huwag kang madi-discourage. Huwag kang maging bitter. God is so good. Amen. Ayan, tumayo tayong lahat. Let's dismiss with prayer. The adults will have the practice. Tama? Okay, and the choir as well. Maraming salamat sa inyong lahat. Heavenly Father, as we be dismissed, I ask that you give us traveling protection pag-uwi. Ngam balunin mo kuma, dito nga mensahe, Apo. Nga no dumteng kadagiti panubok nga makaupay kada kami. Talyawon da ka. Ti presensya madakada kami kat dinakampanawan. Kat ti planom na indaklan, we should not allow any negative circumstance or negative people around us to dampen our spirit and discourage our heart. But help us to always put on the joy of the Lord, a grateful heart, to move forward serving you. Bless us, Lord. Help us to go home and spread the joy, spread the love, and spread mercy to everyone. In Jesus' name, amen. Good night, and God bless you all.